ika-8 anibersaryo ko ng Jesus Lord Global Ministry Tolentino Outreach. Imagine imagine 8 years na, no? 8 years na po ang Tolentino po para po sa kaalaman ng lahat. At nakakatuwa po at kayo po ay naririto. Alam niyo po, hindi po aksidente na kayo po ay naririto ngayon sa hapon ito. At alam po po, bawat isa po sa atin ay mayroong magandang plano ang Panginoon. Amen po ba? Naniniwala po ba tayo nun? Na mayroong magandang plano ang Panginoon sa bawat isa natin. Amen? Amen? So, ito po ang pagkakataon na ito ay hindi po natin pag-isisiyan kung bakit po tayo naririto. Ha? Okay? Pasok po kayo at dalawa po po yung buwan, meron po dito sa bandang harapan. Yung po mga nasa labas, yung ating po mga bisita na narilang pa sa bandang higuran, pwede po kayo mag-book forward dito po sa bandang harapan. Alam niyo